Ito lang yung nakuha ko. Kunti pa lang kasi yung hinog eh. Good morning! It's 6:30 a.m. here in Saudi Arabia. Mamimili ako ng mga hinog ng tamar kasi mauubos na ng ibon. Ayaw naman balutan ng amo ko ng net eh. Meron naman kaming net, ayaw niyang balutan. Kaya piliin ko daw yung mga hinog na. I am searching ripe dates. Kaya ngayon mamimili tayo. Yung mga ganito na hinog na siya. Ito. Ang mga ibon, ito ang gustong gusto nila. Kaya kinukuha na nila. Tingnan na natin. Punas-punasan lang natin tapos kainin natin. Tikman natin kung matamis nga talaga. Masarap nga pag ganito. Kasi yung ganitong overripe na siya, masyadong matamis, pero ito okay lang, maniba lang siya. Tingnan natin yung buto ha. Tingnan, pakita ko sa inyo yung buto niya. Ayan ang buto niya. Kita niyo ba yung buto? Ayan. Hindi ko maintindihan kung bakit ganito ang buto niya. May hiwa siya sa gitna. Ayan siya Kita niyo siya? May hiwa siya sa gitna. Minsan may nakikita ako na kinakain pa nila to. Dinidilaan. Tikman ko nga. Matamis rin yung naiiwan. Kaya pala gustong gusto nila kainin to eh. Masarap. Matamis. Tama na nga, mamimitas na nga ako. Baka mamaya matatapos na yung oras ko. Hindi pa ako nakakakuha. Ang dami ng kinainan ng ibon Sayang. Kaya uunahan na natin sila. Dito mas marami sa iba. Dito mas ayan. Mas marami dito. Kaso lang ayan ay, mga kinainan na ng ibon. Sayang. Dito. Ayun, nagtatago. Ito siya Yun. Pag lahat na siya ganyan, matamis na siya, hinog na hinog na. Kaya pala, sarap na sarap sila kumain nito. Kasi ako, nakatikim nito, yung ang kinakain ko lang, yung ganito na lahat siya, hinog na hinog na. Kasi ang ko, mapait. Pero yung iba pala hindi naman. May matamis rin. May kunti pa lang. Pero pag nito, marami na. Yun, masarap mamintas pag marami na talaga. Ngayon, kunti pa lang siya. Baka ngayong katapusan, medyo dami-dami na siya. Ayun ito okay na siya tingnan mo. Yung ganito ang kinakain ko. Kaya sabi ko, ito ang masarap, matamis. Kasi may ibang ganito, matamis din siya, kaso lang nga may mapait na iba. Hindi lahat matamis.
Tama na nga to. Para lang naman sa tanghalian nila. Yan, ganyan, yan lang muna. Kasi wala pang gaano. Yung amo ko lang makulit. Kuha daw ako, mamitas daw ako. Kaya ako naman, nagpitas na. Ayun. Eto, nag-umpisa na rin siya, oh. May mga dilaw na rin. Ito ang masarap kasi parang apple siya. Pag mapipitas mo na siya, hinog na siya. Pag madaling pitasin. Pag ganito pa na mahirap pitasin, hindi pa siya hinog. Yun lang ano ito. Sige, bye-bye! Pag pag mahinog na naman, magmimili na naman tayo ulit. Pag marami ng hinog,